Isyo sa Bacolod, aksyon, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Sa langgas ng Adlaw Huwebes. Ito tuig 2. Aga naman sa Manila Broadcasting Company. Sa balita, sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa sur norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Valladolid Hospital may bag-o nga ambulansya alin sa probinsya. Wala pa sang indikasyon nga mabalik ang Bacolod sa Enhanced Community Quarantine o kon General Community Quarantine suno kay City Administrator Imang. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginaduso ni Senador Richard Gordon nga ipa-unlib o kon ilisan si Bureau of Correction Chief Gerald Bantag matapos madamo ang napatay nga high profile nga mga bilanggo nga ginaangot sa COVID-19 sa National Bilibid Prison sa siyudad sang Muntinlupa. Ginreport kapaslawan ni Bantag nga magpabalo sa Department of Justice nga may bilanggo nga nagpositibo sa COVID-19 kag napatay sa Bilibid. Suno kay Gordon, kung mapamatud-an nga napatay sa COVID-19 ang mga kontrobersyal nga mga bilanggo, may salabton dire ang mga opisyal sang bilangguan nga wala gilayon pagpahibalo sa Department of Justice kag Department of Health nga naga-require sa reporting sang COVID-19 nga mga kaso. Dugang pa ni Gordon, mas maayo nga ilisan si Bantag sang isa ka kahibalo sang pinalos kag kahibalo magdumala sang dako nga prison facility. Makatilingala ini, dapat imbestigaran. Bangod, mga high profile mong kilala nga mga bilanggo, dalagko nga mga isda nga nagkaladakpan sa illegal nga droga, mga drug lord ang mga nagkalamatay. Tingin na tudlo kabangdanan COVID-19. Wala kita nagadua-dua ang aton lamang luyag ta may balaan ng kamatuoran. COVID-19 gid bala ang ginkamatyan sining mga high profile nga mga bilanggo. Wala bala sang nagkalatabo nga makatilingala sa sulod sang bilangguan nga ang mga high profile gid nga mga bilanggo ang mga nagkalamatay kag nga wala kahibalo ang Department of Justice nga gintago-tago. Kung COVID-19 ang kabangdanan, dapat ginpagwa mas temprano. Iniya, mga 19 na nagkalamatay, kalabanan sini, mga high profile pa, ginhulo ipsan lang. Tub-tub nga nagtuhaw ang balita. Amo nang siling, mi ano mga tago? Kung may aso, may kalayo. Dapat imbestigaron. Kung bala matuod, COVID-19 gadayan ang kabangdanan sa gila kamatayon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:45 na. Morning sa aton mga plantador. Oy, gusto nyo mag-uswag, magtinad ang inyo sinipatubas, ari ay magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguruha, libre sa ilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sang 35 tub-tub, 45 dias kada ektarya. Apply kamo. Garantisado, kag dalag ko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unique
nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalag ko sa puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod ukon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sa anom ka ini magaresulta sang mataas nga tunilada kag matamis nga patubas. Mainuswagon nga panubason ang inyusuki nga balaligyan sa dugang nga kasayuran makigangot lang kay Rudy Diamante cell number 0930-663-7204. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon aksyon radyo pagkolon yun kag negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalaknan malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw. Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na morning. Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, kamusta bilog nga probinsya sa Negros Occidental? Kamusta ang sitwasyon sang mga dalanon? Kamusta mga balita sa sulod sang 24 oras? Kamusta na ang aton mga utod? Nagtuman na kamo sa social distancing? Nagtuman na kamo, sok-sok na kamo face mask? Kag iban pa nga gina-require sang aton gobyerno nasyonal, provincial kag lokal. Ang kahimtangan sang syudad sa Bacolod, pipila ka mga presyo sa merkado, tagaan naton igtalupangod, pagi sa aton patrol. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Ang pamangkot kung bala nagpatuman na sila o kung nagtuman sila sa kasuguan sang aton sining lokal nga pamunuan. Ang iban wala pa. Bisan mga minor way man kay nagkaladakpan sa curfew. There is a area action, Fred, sa police station number 1 Skilid. Ayon bala, padalom sa area sa Bay Center, di rin pahamdang ang pila ka mga curfew violators. Actually, 12 ni sila ang nagkaladakpan, mga naga-edad 18 pasaka. Pero may ara man nagkaladakpan action, Fred, 14 anyos, may 13, ay 15, mga minor de edad, 6 ang nakaladakpan. While sa area naman sa police station number 2, Action Fred, 8 ang nakita natin dito sa kilid sang prisuhan, or rather sa kilid mismo sa gila police station. Ginabutang, no? Ang mga pila ka mga curfew violators sa subong aga. Ginlabyan naman ang area sang station number 6, bago lang nila nagpauli ang pila ka mga curfew violators. Now, ang sitwasyon karon sa syudad sang Bacolod kung sa dalanon ng aton sining paghahambalan, masyado pa katawhay, although sa Bacolod City Public Plaza may pipila ka mga salakyan di pasahe ang nag-amat-amat na pagpamick up sa pasahero. Ang iban maduluhog sa area sang Central Market going to Libertad, pero ang mga salakyan from Punta Taytay sumag kaga Barangay Bata kung kaisa
diri man nga parking kaga pick up man sa mga pasahero tubang mismo no sa area sang police station number 1 along dalan sang San Juan. Mayo ni action predo kay aga pa kita nato ng mga miyembro bala sang IPM nga temprano pa nagpa-make up na sang basura nga nalabihan naton sa area sang Burgos kag iban pang lugar partikular diri sa downtown na area nga nagpa-make up man sang mga basura. Now, isa pila ka mga observations man sang patrol nga napag nakadtuan naton kag ginadamlag pa nakadtuan tana ang area sang Burgos Public Market kumbala ginalan daw taman kung April na bukas na mga isdaan mga utanan kag di kaginakitaan man naton action presyo base may kapamangkot kung pilang presyo subong sa pinakabaratong isda ang marot sa marot action is ang tag 160 pesos while ang bangros 180 may kagmay man diri action bread nga 130 pero aming kagmay damsa ni siya mo damo sa isabla. And at the same time ang pila ka mga isda diri ang lubo-lubo kagina naglubo siya nag 130 na lang ang lubo-lubo kay damo supply, and at the same time ang ila sining ginatawag tabla action bread nga lukos. Ang lukos may depende sa sizes, may dagko may gagmay. Ang dagko nila action bread champion man medyo puti ni siya nga tag 280 pero ang lumiyagan nga lukos amli pula kag lain ang kolor bala niya action bread 160 ang bili sang lukos nga lumiyagan pasayan ti the same mga dagko gid mga pasayan action bread nga tag ang bili tag 380 pero may ara 320 second class. Amni ang pila ka mga nakita naton dito nga presyo sa Burgos sa public market. So production na friend, amuning pila ka mga observations nga nalabayan sa patrol. By the way, congratulations sa ato sining mga kapulisan, especially sa area sa police station number 4, station number 2, 5 kag 7 nga nagpatigayon sang ila sining inasud-asud nga bypass operation. Actually kung lang taon action bread daw synchronized bypass operation nga ginapatigayon sa mga kapulisan sa idalom sang Bacolod City Police Office. So mayo man kay mabuhin-buhinan ng mga drug pusher action bread no sa diri sa syudad sa Bacolod kay after nga nagkaladakpan kagabi. Ang observation sa patrol ginadulong sa inyo sang yerba kape nga makahatagid sang relaxation sa imo lawas. Rekta sa patrol ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:59 na. Kumanaog na ganing layi nga dakpanay sa face mask ni kaga social distancing nga kundi magtuman nga bilangguon ka pagkatapos pabayron ka may penalidad base kun mauntat ini sila sang hagad lagaw kag wala nagarespeto sa panawagan sang departamento sang ikaayong lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:59 libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa live tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Importante ini, kinala makapacheck up kita para nga may update kita sa aton ikaayong lawas. Sa Life Extension Clinic, dadgid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Ang aton ayo sa inyo bakalgi kamo sa ila produkto. Sa Life Extension Clinic ining ginarekomendar sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor ang bot silingon maayo klase na. Bisan sa iban nga kapungsuran ang panawag sinisang produkto Life Extension akas sa balatian nga nagtapik sa aton lawas kag magadipinsa sa balatian nga may mo magtapik pa sa aton kaalawasan. Life Extension
Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat.
Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa. Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Kahapon, naga-monitor kita. Siling sang Department of Health, nya ining tila bala, nga ginemo face mask, nya pwede naliwat labhan. Magamit mo, pwede kung labhan mo liwat. Pero, hindi gid magamit sang gasolina, agod disinfect ini. Nga ang amo ini, ang ginpalayag ni DOH Undersecretary Maria Rosario Bergere, kadumdum kamo sang ginpalayag, tilibay briefing mismo ni Presidente Rodrigo Duterte, silinya, usar kamo alkohol, Lysol, gasolina, agod disinfect ang cloth mask antes gamiton. Siling ni Bergere, galahog lang to Si Presidente Rodrigo Duterte, hindi pwede gasolina. Nakalamo, magkukapon. Medyo humok ba na. Si Bergere, ang imo na komentaran Presidente mo. Itoon man. Medyo nagwa na. Naghumok-humok ba si Bergere. Hindi nyo pag... seryosohon lahog lang na ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang matuod yan, di pwedeng gasolina. Tiyamak mo, Presidente gambal mo. Nga gasolina, gamiton, gulpi masabat ang Department of Health. Hindi na pwedeng gasolina. Hindi na malokan niya si Presidente Rodrigo Duterte maluyagon sa lahog. Pero ang tilibas briefing to sa Presidente, hindi ito ilahog, panugyan niya ito mo. Nga gamiton Lysol, gamiton alcohol, gamiton gasolina. Daling ti mapasensyahan man, kay mati Presidente sa tuod, pero hindi saya, may ihibalo sa mga kinanglanon para sa ikaayong lawas. Gulpi maging klaro ni DOH Undersecretary Maria Rosario Bergere ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. May gimang ko Presidente ka, no? Bisan sala, makulukay o lang, Pero kung iba nakasalas na, ano ay hangguro nga. Kung si Department of Health, ang nakasala nga daan nga ginabalbal sa subong, nagsala sa preyos ini, ano ay han nga batikos kag balbal magyan niya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby.
nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Kapi-kapi kita. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Wala niya kalamay, ha? Natural sweetener. Kung may mga diabetes ka, patok ka. Nagapangapi ng bilog nga pamilya, healthy pa kabutanan. Ining Dr. Alfred's Green Coffee, gintunan ini, gin-research ini sa mga scientifico dito sa Estados Unidos. Dito nila na-discoveryan nga kung berde pang kape, porte ka powerful sa yan natural antioxidant. Amo ini ang mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangustin, ludid sang phytonutrients. Nagabuli gini siya tinlo sa atong tinae, panawag sa iya tungkulon, malayo kita sa masakit. May mga utod kita tag 3 kadlaw hindi makaitsar. Oy, delikado, hilo na pagwaagid. Kapi-kapi ka lang. Dr. Alfred's Green Coffee, makibot ka. Ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal naton sa tanan nga sanga. Sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Sa mga mangunguma, pigawgid ang patubas. Abi, areo, ang solusyon sundan ninyo gamit kamo. Yun sa ini nga abuno, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi, kag pabaskog sang puno, potash para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod ukon, acidic nga duta, kag mga trace element. Mag-apply lang sang 2 ka sako sang Unique Complete Fertilizer, kag 1 ka urea kada hektarya, gipi garantisado, kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang umay. Ipaluap ninyo sang 3 ka Unique Complete Fertilizer kag 1 ka sulpato sa kada hektarya sa top dress nga magaresulta sang balaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Resulta, maayo ang patubas. Gusto nyo, pagbago kag pagtinan nga pagpanguma, magbago na kamo. Gamit na sang Unique Complete Fertilizer. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Ariho, si Senate Minority Leader Franklin Drilon, inarangkada yan naman si Health Secretary Francisco Duque, niya daw lagid, hindi mayong pagdumala. Kagkapaslawan sang Interagency Task Force, nga matingwa nga matap na ang COVID-19, niya nagsaka na, sumaka pagigani ang COVID-19. Niyalang tawabla. Si Duque ni daw ambot, may ara siya pronouncement
second wave sang transmission. Ginliwat yaman kadaw hindi amo, inarangkada siya. Platining sang virus, inarangkada mo siya. Kung siya nagambal, nga ang gasolina pwede, tapos siya. Malangani kay si Presidente Rodrigo Duterte. Bangod sini, inaduso niya islinyo na si Duque, hindi naging mapuslanda sa tiglikom sang ikayong lawas. Galing lapit si Duque kay Presidente Rodrigo Duterte mo. Siling ni Drilon natawabla. Wala pa sang kooperasyon sa economic team ting epekto sa ekonomiya sa pungsod. Grabe, dulot sa pandemic. Nya panahon na nga dapat islan na bangod ang buot silingon daw hindi siya angayan na sa among pwesto. Dihamak na nga mga mamalida kag pila ka mga sektor nagapangabay nga kakaso na si Francisco Duque kay hindi siya ngayan, hindi siya epektibo bilang tiglikom sang ikaayong lawas. Galing ang katapusan sina nga magano kung paghalinon giman kag kakason mismo si Presidente Rodrigo Duterte. Galing kay manti daw malapit ilang balatyago na sang Presidente kay Duque. Kung saan o pamatian ang ayo sa pila ka mga mamalida, ulaton ta pag-abot sa nagkakaigo nga panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang makaaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25. This time check is brought to you by Ang ining oras ang ginadulong sa inyo si Cal. Itong mga utod, maayo ni nga panugyan. Ang mga bukol nga nagatubo sa lawas, naghatag inis ang problema sa aton. Though hindi ka mapahamtang bala, kinakulbaan ka ba si mga malignan. Tini siya, bangod ang mga bukol, nagtubo sa baga mo, tumor, ang bukol nga tubo sa imuli o goiter. Ang aton pila ka mga utol na minagit kong babae, kinakulbaan kag do ano lang ako maghabok ng liog mo. Lain lang taon. Sa una, ginapaoperahan ina. Ang pag-opera, okay man. O galing kung sa liog, operahan mo siya may agi, may pilas, may pinalian. Kitaon, gid. May ara subong bago, nga tukib, pangpatunaw na lang. Pakupuso niya mga bukol sa lawas ninyo. Amo ini ang nga testimonya nagapalayag nga ang mga bukol sa ilalawas natunaw paagi sa may bukol sa lawas, hindi pagpadugaya. Tunawa na yon. Pagi sa gid ko ng Santon Plus. Hindi kadali-dali tapikan trangkaso o bosi po nilanat. Amo ining mga ginahalinan sa COVID-19 kag iban pa nga balatian. Pero kung nakambay ka, mabakod ang inyo immune system. Sumayong kombinasyon. Wala ni kabulag, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo
matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Diri kita, wala pa kuno sang indikasyon nga mabalik ang Bacolod sa Enhanced Community Quarantine o kon General Community Quarantine suno kay City Administrator Imang. Detalye sini upod kay Aksyon Dale Salazar. Balita City Hall. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong election, Fred, gain pahayag ni City Administrator M.Ang nga wala pa sa karon sang indikasyon nga ang syudad sa Bacolod ang magabalik sa General Community Quarantine o kon Enhanced Community Quarantine. Gain pahayag ni Ang nga under control sa karon ang COVID-19 cases diri sa mga syudad sa Bacolod. Paagi man action, Fred, sa pagpatuman sang strikto nga mga health protocol. Nagapilag diri ang City Administrator sa publiko nga magkooperar sa tuyo nga hindi magbalik ang syudad sa GCQ o kon ECQ. Ginaantaw ni ang action, Fred, nga kung madamo sa mga pumuluyo ang wala nagasunod sa health protocol kag hindi makontain ang virus, may posibilidad nga ibalik sa National IATF ang syudad sa ECQ o kon GCQ. The cases that we have right now are still under control. Ang containment is also under control. Ma-contain taman gihapon with our stringent, very strict implementation kag enforcement sang health protocol. So that's why ginamon we are appealing sa tanan kagid nga mga pumuluyo diri sa Bacolod nga mag-cooperate
para hindi kita magbalik sa ECQ or sa GCQ. Nabatian si City Administrator M. Ang. Hindi magkalipat nga mag-inom sang Santon Plus Gold para safe kag mabakod ang aton sininga immune system. Mag-inom extracted nga mangosteen, balunggay, margoso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus hypertension, inflammation kag iban pa. Ang sa mga butika. Una kape nga mayara sang vitamin D3. Gina-recommend mga kaaksyon sang DOH ang vitamin D3 nga makabulig sa madamo nga mga balatian kang isang cancer, nagabatot sa mga infections, nagapanubo sang blood pressure kag nagapabulig man pabakod sang aton ikaayong lawas. Ang life nga mga ingredients kang isang mangosteen fruit extract kag reishi mushroom extract. Ang Life Extension Coffee 7 Building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Ang action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
mensahe mula sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Philippine Standard Time, las 5:45 na. Diri kita ho, Valladolid Hospital, may bag-o na nga ambulansya, halin sa probinsya. Balita Kapitolyo. Detalye sini, pod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginalauman nga mas mapaayo kag mapasangkad pa ang health services sa Valladolid District Hospital sa Banwa sang Valladolid matapos nga nakaangkon sang dugang ambulansya halin sa gobyerno provinsyal sa isa kapag turnover nga ginpamunuan kahapon ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz sa atubang sang Kapitolyo Provincial. Ining ambulansya ang newly repaired o kung naging napakayo kagin tugyan sa bayan sang Valladolid paagi sa kay Dr. Mayre Parpa nga mo ang Chief of Hospital. Ang Valladolid District Hospital isa lamang sa Provincial Government Run Hospital kag nagatatapman sa mga pasyente labi na subong COVID-19 pandemic. Nabaluan nga ang Valladolid amuman ang lugar nga pahamtangan sang dugang nga Provincial Quarantine Facility. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubia. O nasa balita o nasa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:47 na. Mga blatter entry pagkatapos ni. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat,
Kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel. In standard time, las 5:51 na Evergreen Herbal Capsule. Sa aton lawas, nagabulig sa tinlo, pabakod nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula, resulta niya barley grass, vitamin C kag amargoso. Ginsulod sa kapsula, resulta sa pagpanubo sang inyo blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Pero kung kulang ka vitamina, dugangan niya. Kulang ka potassium, calcium, magnesium, vitamin E, C, B, zinc, dugangan niya. Amo na ang aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal ninyo dira sa Alice Drug Store sa Hinigaran, Tia Joy Pharmacy Pontevedra, March Pharmacy La Carlota, kag Mami Joy Pharmacy sa Valladolid. Action Radio Philippine Standard Time las 5:52 pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kay Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Fred 57 tanan ka mga curfew violators naga-amat-amat na nubo. Ikumpara mo sa mga previous days sa diin may pinakamadamo nga nakaladakpan amo ang police station number 1 nga mayara 18 ang nagpangadua police station number 7 nga mayara 17. Ang may pinakamanubo diri Action Fred nga numero sa nakaladakpan ang area sa police station number 4 kag ang police station number 8. Sa station number 2 Action Fred, arestado ining 4 ka mga persona sa Baybasta operation, mga takna alas 11:30 ang takna kagabi sa Purok Sunrise, Barangay Takuling diri sa siyudad sa Bacolod. Actually diri Action Fred ang nag-strike mga kapulisan sa idalom sa police station number 2 mo. Ang suspect diri kilala kay Jonel Tordillos alias Tata, 24 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar. Amo ni ang pinaka-subject sa bypass operation. Nadakpan man ang upod sining si Raymond Tupas, 24 anyos, ang barangay Takuling. Ginakabig man nining street level individual. And Rafi Davide, 31 anyos, nagapuyo ni siya sa Purok Gonzaga. Target man ni siya sa mga kapulisan bilang watch list suspect. Sa Baybasta operation kag ining si Ayan Villanueva, 31 anyos, taga Purukawayan, barangay Handumanan, diri sa siyudad sa Bacolod. Now, sunod diri kay Police Major Sherlock Gabana, ang hepe sang police station number 2. Ilagid niya ginsulod ang gininga lugar sa area sang Takuling matapos nga nagtransact sa ilay ni mga suspect. Ang transaction matabo sa area sang Purok Sunrise, barangay Takuling. That is why sa kagabi gayon na dakpan ining subject sa Baybasta operation, ginakilala diri kay Tordillos. Now, nakuha diri sa suspect ang buy bust item nga isa ka small plastic sachet sang suspected shabu
Pero sa ginusi sa Action Fred, nakuha pagid sa suspect ining lima tanan ka plastic sachet sang suspected shabu tanan ginabulubanta 4 gramos more or less ang estimated street value 27,000 pesos. Ang balita sa patrol ginadulong sa inyo sang Mighty kag nagapabakod sang aton tagsa ka mga immune system. Pagta sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan,
Mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna Lasais, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon